hapon. Ay. Okay. Sa YouTube. Ulang-ulang. Ha? Sige lang. Maganda ang view eh. Hi! Province Life in Bicol. Maganda ba? Ang sarap pala na ano sa dik. Half kilo pala ini. Oo. Ay, sabi ko lang pala. Ang sarap na putos. Oo. Sorry. Naghanon. Ay ano, parang nagdadala na. Malinaw na. Oo. Dito ko na balubog dito banda. Luto ng pansit. Pansit kayo dyan. Nagluluto ng pansit. Merienda. Merienda ng oras na. Bicol Province, Philippines. Labo cam. Okay. Araw gabi nagsisip ka, papaniginip ka, kahit sa araw gabi tayong dalawa, araw gabi tayong dalawa. Araw gabi nasa isip ka, napapaligilig. Oh my God. Yes, magluluto na. Kunting tiis na lang. Thank you so much for watching. Please thumbs up. Salamat. Nag-aayos yung thumbs up na. Pero pa. Pa-thumbs up. Kaya naman. Ito ko Please thumbs up, guys. Thank you. Pansit. Dito na si Dad. Jasmine. Ada sa support ko. Kita niya sila. Bibias, bakit ka ni Papay? Nagmamaritis ka, kita niya sila. Nagmaritis. Ay, buli na. Hindi ka ni Bibi. Ano yung bawal sa iyo, Pai? So, ano sa iyo may sabaw? Mabali ba ako? Maginaw ka. Sabaw na lang sa iyo. Ano ba kasi mo? Langga. Langga. Pansit, malapit lang maluto. Wala ako ng buhay ha. Bibias? Papay. Paas? Pansit. Pansit. Ay, sige. Nandiyo Dada. Ay, ito na. Ito, nagatod sa tunaan. Ay, mapasok mo siya sa aga. Ah, mapasok pa? Oo. Ay, ma-absent kung tayo to. Ay, nakapsi ito ng manager. Pwede mag-absent ang manager. Bilang pa. Gulay kita lang. Oh, pahiram. Ha? Pahiram. May baliwan ako dito.
Baling mo. Nabagalan na Ay, siya. isda. Handa ko na dilis. Ay, naku. Buhay ano. Huwag ka na. Ayaw, hindi mo nagawa mo. Ang pati. Nakasama. Matanaw. Ate. Kunting tiis na lang. Pansit pa yun. Dihon. Ano ko ba? Kumandra ko sa sabihan. May ano ito, may dog. Bawal lang dito na gano'n. Ali, Oh, daroy da. ali, mapinit. Mapinit. Ali, hanilig ka na, mama. Ali, Pansit, spaghetti. Magbigay tayo sa ating mga neighborhood. Oo, kaya ka mo. For the thumbs up. Salamat. Payo. Bawal sa imang dito. Pansit lang. Hindi makabawal yun. Kaya sinasubuan niya sinipon. Yun ang duga sa pansit. Oy, kaya ka ba? Le! Le! layasan si Ashley. Kaya na! That's nothing never heard. John, hello! Hi, John! Spaghetti. Spaghetti, salamat sa thumbs up. Thank you so much. Salamat po. Thank you so much sa 11 million. 11 million viewers. Ay, karana ka mo ha, Juday! Adal Gila! Pansit! Ano ka gaganong palakan? Babang! Makangkas! You want to eat? Ha? Ano yun? Nagsayo mo. Spaghetti, di na spaghetti. Ako yung bilis. Di nga, di ali spaghetti. Tara, itak mo din. Ay, Pagkatapos dito na ano. Sa ano, alright. ay sorry. Okay lang. Kaya ko lang napansin. Okay. Salamat dyan. Walang problema po. Thank you. Walang problema. Busy ang person. Busy. Spaghetti. Diba? Ha? Doka? Ramon? Ito ay sarapan ko ito sa pagkakay. Sino? Magpaulit. Hi. Mama. Ay! Sige, bye, sige. Nagdubat. Nagtatagot ko kami guys. Nagkok ka to. Nay? Adin, hali. Ano kayo natag mo? Diri. Natag ko ba?
Oh, ito na, Ale. Nangyali ho. Ano, kita mo guys. Mainit pa yan? Hindi na. Ano pa? Mga na yan, dito na. O, iharatag. Naratag yun. Maingay. Ang sarap. Give me some same. Mga sigabil. Ang sarap. Masarap po ang spaghetti sa pansit. Ay na, tita. Vlog, nag-ano ako vlog. Nakalaga ako sa YouTube. Kain po! Kain! Kain, John! Maingay, Happy New Year! Ay, yadi na. Hi po! Hi, John! Hello! Maingay ba ba? Tama na. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Nagsakat ka na doon, hindi ka man naman tinilas. Tingnan, igan. Labas. Paglima ko na. Ang ingay po. O, maingay daw. Bawal maingay, baby. Turutok ko. Ano, naimod mo ito ang halo sa turutok ko. Ito yung bilog. Wala, di ba naman ako inatawag sa Di man lang ito. Uy, Ashley, pumulo ka kay nag-ride kung silita mo, mami. Hi, Oh, umuyo ka na tapos na New Year. Di po ka talaga. Happy New Ay. Wala ka, tita mami pangit ang maingay. Ano oras ah? May fireworks kayo. Ano na oras? Malapit na! Ashley, umuyo ka. Tulong hari nila. Oo, tapos na New Year. Ano naman? Amen? Araw naman ng mga puso. Oh, totoo! Ma-Valentine's Day na naman. Mga lovers. Lovers. Wow, sana all. Lovers. Makakasana online na. Oh, nagkak. Sana all lang kami. Pwede magkadaon. Ikaw lang. Ah. Kay, ikaw ay na dito, Kay. Magay ka lang. Hi. Bawal man yan.
Naligo tayo. Nakatinawa. Isang gaya pag kita, 5 times. Pap, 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 pap. Pap, pap, pap. Hindi na lang ang babakal. Oo, pagbabakal. Ano? Ay, nabigyan ako short ko. Yung pagbabakal. Sige. Ano? Juday? Ha? Dahil si Juday, nagbakal na. Atang na ba sa loto kay makailig mo. Para biyong. Ang live? Okay. Bago ma. Ulo na pangyo. Wow. Ano Sa na? opo. Napulit? Yung pinagdan. Sa opo. Okay. Tiningalit ako eh. Nagkaraon na. Gutom pa. Grabe. Ha? Dapat dagan ka ng uraan. Ito grabe. Pagkulan, dagan ka pa. Dapat ka dyan ang Pap, baka. pap, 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 pap. Baliktad si ate. Mali mo, bensin ko ang sarap na yan. Ay, Bensin mo. Ang waiting kang loto. pap, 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 pap. Mo yung Juday. Nga, lele. Ito pa yung dita? Dita? Luto man? Doon ako ano ko ano. Doon ako ano ko. Salamat sa inyo. Ano kaya? Pap, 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 pap. Daddy mo. Pap, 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 pap. Magpakakas ang likod. Saya? Kung pala kayo, ako sa doon. Magpanganak. Talaga, ano ko? Dali na lang. Okay. Hindi lang lasa. Yun. Hindi mo dyan. Ay. Ayaw mo na lang ito. Taga. Mata mo na lang ako.
Para sa dinyaw. Hindi kasi. Ikat doon mo. Ay, oo, sa YouTube yan. Ano po, sorry, hindi ko narinig. Ate, gagawin pa ako mag-live sa ako. Okay lang. Ate, okay lang. Okay lang. Salamat sa pagbisita. Pila anak mo, ate? Isa lang. Ano ka na naman? Balik-balik ka dun Isa lang, anak. At sinilas mo ko. Salamat. Thank you. Tao na. Bawal na baby bata. Wala ka. Abot ka sa ano. Ipapakanta rin sila namin. Kamali ka ba niyan? Kamali ka niyan? Sino yan? Ate. Ate. Ano? Ano yun? Ano na, nag-comment lang sa sa live ko. Ha? Si ano yun? Si John? John. Si John. Salamat sa pagbisita, John. Ito sa ano, pasakay. Naghatid sa lukoon. Sa live ako. Sa YouTube. Ako naman saging. Sige. Gulo po. Paknay! Paknay! Ada, dak mo. Paknay! Ano? San? Sagi man saging. Ah. Someday I'll find someone who loves me, and I'll be the one who call me baby.
Ano? Suruban mo. Ha? Ano, maliit na ito. Ano sabaw? Thumbs up. Thumbs up. Naman. Naman. Bigyan. Ito, di mo lang ito. Ang dami. God. Be smart. See? Say cheese. Tita, nakain muna ako sa slide. Oh, ang galing
Galing naman, Baba. Ang galing mo. Ito, balik pa. Wow, galing mo naman talaga. Ang galing. Badi yung kuskret. Diyan. Ay, hindi lang, Rio bilang pelanggan. Hindi nangyayari. Oh, pipigil man ini. Pipigil. Oh. Sorry na. Kami sa oh, kami sa koto. Kasi! Ano? Ay, be! Ate Madumi na yan! oh. Okay. Kaya isang sanson. Jadi saya isang sanson. Yan na, sorry. Sansan, nang kedua. Dada na si Papa mo? Ano na ni Dada? Sakay. Wala sayaw na, karang berdengan. Oo, ma'am, bakit pala masayaw ka na? Masayaw kita ka na. Kana kundi ato. Ngain man, rakman, oh. Rakman. Oh. Rakman, oh. Nakalaipin ako. At kay pa nga ang dapat sinabata sa masayaw kung kami. Ipukdan pa ako. Oh, mao nga ni. Oh, ipukdan ba? Mamaya na, pagkatapos ko ba? Ipukdan ako. Ako na nga ni ipukdan sila makaabo ko. Sugat-sugat sa nusun. Tabi pa niya. Baby pig. Oh, yung ka doon. Walo magkano. Hindi ka na naman doon. Pam pa pa pam pa pa pam pa pa pam. Salamat. Pa-thumbs up naman. Ay, di ko matulog sa Tantoy. Nanay na. Mauli ka rin sa Tantoy kung may klase doon sa Maulit yan po. Maulit kung yan nga. Nanay pa. Sa ano lang, Sabi ni Tantoy pa nung mauli ko na siya. gabi na. Kaya lang ng kong at tulong. Ito ay kita. Wala po nga ako. Wala po. Pagayon na ako. Ano, gayon na ako. Sige, ano gayon? Paano man natin? Sige. Lapat buwa, kaya gumayon na ako. Kumuko siya, ikaw sa isaw. Kumuko ikaw sa isaw. Umaon na ako si Saw-Saw. Sige, umaon na ako si Saw-Saw. Ayun, mali. Pag malian. Eh, mali. Diba? Kuya rin na si Tantoy yun. Kuya, Sabi ko sa iyo. hindi kay titutan ni Yasmin ang inyo ko ang kay mga ang perhalikan inyo. Ang ganito. Mga ganito. Titutan ninyo. Okay, mahugas sa mga. Kapaguan! Hoy, lirik ako maglabot, pili ka ng hugas pagkaaga. Uy. Oy. Kay malamaw mong kambagbang. Dapat ako muna pumuntain ng mga tao. Kasi inayan. Nakaluklo ka doon yung mga. Kuha ka, magpapa, ikaw, papa. Sama na niya. Papa. Ay, may iba nilang puto sa Magayon na si Tita Ashley. Magayon na. Oh. Oh. Iwan ka. Kato dito ho, ka mama. Dara, ka mama, dali. Ka mama, dara. Dara, dara. Dara. Bursa ha, kay bahit may taon ka na sa akin, di ka na magpala, kuha ka wala kay barakang gatas. Ladali. Ina mo, ina. Ina. Bubad ka na. Oh, wait lang ako kayo mahugas ako dulo ko. Nakatukan kita niya ho. Hindi ka makaon. Ako yung nangyayari.
Kulang lang isa. Nagulula. Nagulula yun doon. Baulan ko ikaw. Oo, ay, hindi naman mama. Kay Papo kayo talaga. Baulan ko yun. Nagulula yun nakuhan. Mama mo. Ano na ka pala? Oh, Si Asya di ha. Kaya bang manay pa ka no? Oh, nandiyo. Adi ha. Ada ha. Oh. Spaghetti sa imo di ho. Uy, ano ba kasi mo? Pagayon na ako. Pagayon na ako. Pagayon na ako. Magbulsot ka lang oh. Ano mo? Bago sa man. Luwan man yan. Hanap mo. Hanap mo. Dudo. Dudo. Nadudo. Dudo. Maglag nila sila yung napanggulong ako. Ano, Jerome? Papa, naghabi lang kami lawan. Sumakat kami ni Babang. Sumakat kami ni Babang. Ito. Sumakat ka. Pagayon na ako. Pagayon na ako. Hindi mo nga ako pagayon na. Pagayon ng puno na yan si Pagayon na si Mother Earth. Nakakulong-galungan si Mamay. Ngayon. Halo yuta. Ang paulat. Magayon nun ha. May edad na rin po. Oh, hindi man. Bye-bye. Oy. Wala naman. Bye na. Kanina. Dali ito na las niya na pag-uda. Bye. Dali, wala na. Ay, binudulang ko. Dito na ate sila. Wala lang po. Ang galing wala na pag-uda. Tama na. Tama na. Tama na. Tama ka ba? Ano yung ko kanina kay Ibo? Tawag mo ba na dudo? Ako, saging. Siguro ang po na gaya. Magayon na ako. Di pa tapos! Aw. Ito yung kagayon. Boy sa bilita. Kagayon. Magayon na ako. Dress. Dress. Pagkiri ako kayo pagayon ng ang bata. Pagkiri na ako. Dali. Ito, Magayon na. Magayon na. Ito si ate o, busy. Papagayon si Mamay. Oh. Okay yun nga. Yung tapo kayo dito sa kali. Paghalang amang pagparatunungan man. Halin mo kayo ng bitikuran ako kayo pagayon ako. Hindi talaga. Nagkahan ka ba? Kaya. Yeah, may mga laso kaya. Pagayon. Umali pa ako. Hindi ba na po? Lumpong na ligita ko. Ikaw tungtong mo. Sabay ni Takade, ay takad ko sa sinito. Abong to. Kaya naanan nasa nasa... Bukang sikuan. Ngayon, Alaga, ito ng bayan. Habakal Computer ha? Ang gamitan ko ng computer. Habakal ko guys. Kagayon si mama mo. Ay, gayon. Di pa tapos! Ay, pwede pa tapos. Dili pa nga ni kapos. Gusto mo, din ba? Trabaho. Gusto ka magtulong. Tapos ha? Hindi. Nag-isip pa na ako.
bigla na ako hanap ko ng kasi mabantay dito. Pagkakanan kami. Mabantay. Ay, sa dyan. Mahal. Ano ang kapag niya? Yan ang kapag. Ay kung isip ko na ako, ay kung pag nag-istorya kami, pahanapon ako. Pwede ka. Laro ka na kaya. Bas luto mo din yung Halos na. Oo, basta naligam-gam na siya. Sorry sa Gata, autoda. Mga maliit. Pwede ka na din yung Raway at Wala na nga ang panudit. Wala na nga susuko. Hindi pagkuhaan. kapot naman lang ako. Grabe, may buhay man yan si Parang kapot. May buhay man yan si Pero may siguro din ako. ang ano niya, parang siya moving on. Pwede ako. Legal age na yan. Pwede na magpamilya na. Bitawan mo na. Hindi naman sa ano. I feel you. Para istorya pa. I feel you. Istorya pa ng lagi. Magkano kayo? Yung batik sa iyo. Bakit yung pag-security? Kaya kay Puspon. Katapusan mo naman. Oh, retrato. Sabagay mo na. Yeah. Dapat di ba sila? Doon 1 tapos 5 ha. Nakaka-pay out. Para dito ka to. Admin. Sabayin ko man ang nagdala. Makapot man ako. Kaya makuha ka bayad. Ang pero na ma-inquire sa inyo, kastoryahan mo. Ano yung marang mag-English? Ay, Ano ang translation? Mabugit na. Meta. Kung hapon yun, dapat nakakamu ka. mahal. Wala man sila ano. Pag ang mga foreigner, kailangan nila pag-aralan ang English. Pwede sila Nagawin doon. May Maparesel. mga ano man yun sila, mga tour guide. Maparesel. Basugasan mo lang para magputi. Ayun, may nagawin naman. Basiran. Basiran. Istak. Ang bago sa nyo. Taktakan mo yun. Nawa ko na pang duwa na nakaranihan. Maparesel. Galing mo na ako kasi ang mga anak niya kayo magkayong Ma'am. Laga na si mama kayo na. Nga daw malinig pa yaw. Ay, malinig yaw. Inahanap ko na. Sa iya. Mamam ko no. tapos. Tapos. Hindi ka na ba sa inyo kasabihin? Mabusot ka doon sa. Di ba na boss? Patapo tayo mo. Priya gilas mo. Bukat ka mo. Sunod mo na siya. Dalaga eh. Ako man. Ako man. Ayaw na ako kay baga na. Wala pa yung bisita. Kita pa lang yan. Kirita-kitang ka lang yan. Ay, kung sa mga ng pistahan, nagbuburo ng buhay. Wala pa yung bisita. Kita pa lang yun eh. Kita mo lang buwan ah. Lobat na yan. Yung kawan. Nag-bless nga ni Bless. Haluan mo. Mama ka? Oo naman. Saan? Naman. Saan mo? Nag-alog ko dito sa may ano. Saan mo dito? Saw. Magulay ako. Ulo mo mas. Saw. Bala ka doon. Tapos na? Ayun mo. Oo. Ay, narakot ang computer. Uy. Ginto. Kulang pa? Ano na tubig? Mahali ka pa ng diya. Natunta si mama, nagbakal pa ng tubig. Alala. Oo, oo. Boss, na mo. Yung pagkaling mo, pagkalang ako mo.
Ha? Aray. Aray. Mamam? Mamam o papa? Asa lang pa sa ayun sinidor. Magsiyaring gamit ka, Diyo. Diyo. Kata na ka, mamam. O, tapos na? Nakatulog ang ulo ko. Tapos na? Wala pa ka-videohin yun to. Videohan. Video na yan. Tapos naman, kinagaya. Sabi niya, Video na. Videohan na. Tapos na ko na. Diranggahan ang pala kopyor. Ako naman kopyoran mo. Ano mo lang hitbang ko. Wala na. Gatuhan na yung kaon ka doon. Sige sige gawin ka nilula mo. Patapos. Dili pa tapos? Awasan man yun na nagpapa. Hindi mo ka namay. Kopyor? Di patapos. Mao nga ni, ambot ko na kay maragas na ito. Nasigla na da. Diranggahan ang pala kopyor. Ano? Yung babae mo. Ano pa yun? Ay, dahil ko. Patilpahan pa ada ako. Ay, bro. wala na po. Nani yun? Ay, videohan mo ba? Ayaw ako Hindi na mo. Ayaw ako magsusuray. Ay, sinula. Ay, say, ay, wala. Man, nag-joke na. Ikaw naman. Kama dito. Ano? Yung iba, lang. Ano mo yan, guys? Man. Ulayan mo pa ako. Ate ka mo ta. Ay, ba tayo? Ano yun? Ano mo una mo, madam? Pantatuyada! Ayaw ko na pantato kay bawal yun. Ako. Akal. Signal na Ano nangyari siya sila na sa kamutilay mula sila. Wala ma, matawag. Ibang tasaro sa laro na lang. Oh. So, nahanap para ko. Ano? Uy! Ano po una? Gusto ka na, bebe? Gusto ka na? Ha? Lang po. Dayla. Gusto ka na? Ano po kaya? Ano po yan? Gusto ka na? Oh, saglabas. Kiss naman, yes. Yes. Ito, kiss? Wala. Ay, dapat paluwas na to. Dapat paluwas. Ibibigyan ko. Kulay yan muna. Tapos pakulay na ko. Lolo ko doon. Pili ka nila ang gusto mo dito. 3, 4, 3,
Ako na. Ako na yan. Alay mo lang, baby, ang pakardihan. Si ba kaya? Ngayon na ako. Dalawa ang puso ko. Mama! Wala yan kay Mama. Mama! Tapos na ako kita kulayan. Wala ko magdadapan na ko yan. Ay, dadalaman ni Pina. Mabaho na, tama yata kapoy. Ha? Tama na po ngayon. Tama na, kalungkot na. Bakit na? Uy, ayaw mo ako. Wala ako. Sige, takot ka. Pwede ba? Salapidan mo lang ako. Salapidan mo lang ako. Ako rin mga tutulog. Nagpatanong na si Rakman sa dad. Hindi ako alam dito sabi. Kanina, Salamat din mo na yan. it's storm like this time. Ang gumagigil ako. Thank you so much sa nanood, sa thumbs up. Bye-bye! Tapos na ko lang yung